back for another video. Today's video is all about DIY hair mask. Guys, I'm Melliza and welcome back for another video. Pala sa channel ko, mag-subscribe ka na at huwag mong kalimutan i-click yung bell button para sa mga bago kong videos. If you're interested to this video, just keep on watching. Una, ano nga bang mapapala natin sa coconut milk na yan? Una, mag-restore siya ng shine sa ating hair. Instant siya. Wow! Hair conditioner. Natural hair conditioner, mga beshi. Yun. Kasi minsan yung ating scalp ay itchy, dry, at nagkakaroon tayo ng dandruff. Ito yung sagot. Thickness of the hair. Ayan. Kung medyo matinis yung hair mo at yung strands ng hair mo, ito ang magpapakapal. Girl! Palinang yung buhok. Pahahabain na parang si Rapunzel. Hindi lang basta mahaba. Siyempre, healthy. 12 seconds later. Guys, eto na nga yung ating coconut milk. Ayan, halu-haluin lang natin ng maigi para maging magandang mixtures and consistency ng coconut milk. At saka nga pala guys, kakailangan din natin ng cotton kasi yun yung gagamitin natin pan-transfer ng product sa ating buhok para mas malagyan natin yung roots or yung anit papunta sa bawat strands ng ating buhok. Ayan guys. Mas maganda kung mas flowy siya para mas mabilis nating mailalagay sa ating buhok. Yung gagamitin kong conditioner, Dove. Kung saan kayo mahiyang guys, yun ang gamitin yung conditioner. Since wala kaming shower cup, plastic bag na lang yung ginamit ko. Pwede nyo rin gamitin yan guys. Katulad ng ginamit kong plastic bag. Ang video na yan, raw VTR. Na-ready nyo na ba yung ating mga kailangan? Ang coconut milk, huwag kalimutan. Etong procedure na to, medyo may pagka-messy siya. Kaya nagpatulong na lang ako kay Mother Earth. Eto na nga, gamitin na natin ang cotton. Pagkatapos mula sa root o sa anit, lagay-lagay natin ang coconut milk. Habang naglalagay si Mother, halo-halo ko ng konti yung coconut milk. Ayan, sige Mother. Karirin mo ang paglalagay ng coconut milk sa aking buhok. O diba, kitang-kita nyo naman? Walang pinalagpas na roots si Mother. Paklagay. Yan. Oops. Okay. Halos lahat nalagyan. Sobrang messy nga lang. Ayan o. Tumutulo-tulo na sa aking face. Okay. Hanggang likod. Konting massage. Massage mo siya ng konti para ma-absorb ng aking hair. Ayun, lagyan na natin siya ng conditioner. Yan, isang conditioner lang, massage. Para siguradong na-absorb ng aking buhok yung mga products na nilagay. And then, finally, lalagyan na natin ng shower cup. Ay, hindi pala shower cup. Plastic bag. Okay guys, that's it! Yay! 20 minutes later. Una, kung ano yung pinagkaiba. Before and after ka, girl. Diba? Napansin mo kaagad na yung buhok mo medyo nag-shine siya at medyo buhaghag ng konti na super smooth at nagkaroon siya ng instant straight. For watching, see you on my next vlog. God bless. Stay safe, everyone. Love you. Guys, bagong ligo na tayo. At eto na. It ends. At medyo bagsak na siya. At medyo buwaga.